So, dapat ako. Hindi. Ikaw nga isang kapamilya at dalawa tayo. Lakas po ng hangin dito, pero hindi nakikita. Okay, Ako one. na, magsalita ako, reporter. Dito kami ngayon sa Laguna, kami nag-stopover para po sa Sagit Pamilya. At meron kami nakita dito na isang swimming pool na walang katubig-tubig. Ba't kayo walang tubig? Baha naman. Alamin po natin sa mga residente na nakatira dito at sa may-ari or sinang ano dito, sino po ang picture. Volunteers. Saan po pangalan nila? JP. Taga ABS-CBN. ABS-CBN po. Okay. Ilang taon po kayo, sir? 21. So, naninirahan kayo dito bilang ano? Hindi. Actually, nag-volunteer lang ako para sagip sa mga kapamilya. So, sir, paano po nangyari dito? Ba't wala po siya? Ay, naubos. Naubos ba? Ito ba yung Ito yung ginamit na Hindi, actually, ano talaga. Tinrain namin siya para hindi siya... Kasi makakontaminate niya siya by the rain. Hindi naman may ganyan sa bibig ng malipan. Tapos, kaya mas maganda, dinrain na lang namin siya nung wala pa yung bagyo para at least divide mo sa akin yung tubig. Tapos, yun nga, makita nyo, mga puno natin. Parang resort. Andito po tayo sa bahay na. Ilang buwan na po ito na wala tubig? Siguro, Bahay na to. Actually, bahay na to. Kaso nasa lanta. Pero kahit po wala ng tubig, meron pa rin tubig. yeah, meron pa rin. Ano po yung boss? Bakit, boss? Ano meron, boss? Stop.